So yun na nga mga idol, no, at may nag-clock na mga idol sa Banban. Yun na ano, so dalawa pa lang naman yung nag-clock at abangan natin mga idol, no. So Calaveria, Cagayan, yung ano, 387 km air distance mga idol. Sobrang layo talaga, no, at sana makayanan pa ng ibon natin mga idol. At sana makapag-clock pa tayo mga idol, no. At yung nga mga idol, in-lock natin mga idol at may sniper tayo sa taas mga idol, no. At sana naman umuwi sila na mabilis mga idol. Bilisan nila ng konti. Tulad ng pagsasalita ko ngayon. Ayun na nga, no, talagang mukhang nakakaano to ngayon mga idol. Mga nakaka-enjoy mag-abang mga idol, no. At sana lang talaga may dumating mga idol. Hindi lang isa kundi dalawa. Sana dalawa ang dumating sa atin mga idol. At yun yung hinihintay natin. So abang-abang tayo mga idol, no. Yun na, may sniper tayo sa taas. Yo, what's up mga idol? So yun mga idol, no, at muli nagbabalik ang inyong poging. Mas poging pa sa inyo. Sino mga idol na? At ngayon mga idol, today is ano, March 17. So loading na naman mga idol, no. At yun, magkakarga tayo mga idol. Yun. Ito yung mga warrior natin mga idol. Yung dalawang warrior natin mga idol, no. Yun na natin ito mga idol. Yan, kung nakita nyo yung mga idol, oh. Yan, kung nakita nyo, no. Yan. Calaveria mga idol, no. So sobrang layo talaga ng ano ngayon, ng laban niya yan. At sana makauwi ulit sila mga idol, no. At yung isa natin mga idol, ito mga idol, no. Ito yung ano mga idol, ito yung alas 2 days na wala, no. 2 days bago nakauwi. Isasakay natin siya ngayon ulit mga idol, no. Yung ano, pasensya na at huwag sana akong i-bash kasi napanaginipan nyo kasi mga idol na ano raw pumunta muna siya ng Calaveria. Yun, Santa Ana, Cagayan, pumunta muna siya ng mga idol, ikot siya. Umikot siya pag ano mga idol, oh. Tapos, tsaka umuwi. Yun nga mga idol, naggaling na siya ng mga idol. Yun nga, no, hindi pala siya remektang umuwi, pero cut off siya mga idol. Cut off, pero isasakay pa rin natin mga idol. At yun nga mga idol, no. Ito yung isa natin mga idol, oh. Ito. So, yun. Yun na nga mga idol, no. Yun na kahit niya yung pagmumukha na yun mga idol, oh. Mga ano to mga idol, mga baby face mga idol, batang-bata mga idol, at lugon pa mga idol. Yun nga, no. Nasakay pa rin natin to mga idol, no, kasi yun na nga, dahil sa ano na lang 3 laps na lang mga idol. Yun, sayang na sayang talaga mga idol, 3 laps na lang. Please naman, no, sana uwiin nyo ako, ha. Dahil sila mga idol, no. At yung mga idol, no, at healthy na sila ulit mga idol, recover na at ready na sila ulit lumaban mga idol, no. At yung mga idol, no, at gagalingan pa nila yung performance nila. Sana gagalingan pa nila. Yun, sana galingan pa nila, sana mas lalo pa silang bumilis. At yung nga, pakainin mo natin sila mga idol, no. Pakainin mo natin to bago natin isalang. At yun nga mga idol, no. Yun. Yan, kargahan ngayon mga idol, no. Kargahan ngayon, tapos bali Biyernes ngayon, di ba? Biyernes, so Biyernes, Sabado bibiyahe sila. Tapos Linggo ng umaga bibitawan sila. Yun nga, no. Sa Sunday, no, mga idol, no, kita-kits tayo ulit sa Sunday mga idol. At bibitawan yung mga warrior natin mga idol. At sana naman talaga mga idol, no, umuwi sila ng maaga. Yun, sana mas agahan pa nila. Yung mga idol, no, at simple lang pakain natin mga idol, no, flyer mix ng mga idol. At yung mga idol, no, at yung flyer mix na may mga mani-mani. Yan, may mga mani. Yan. Ayun, papakain natin sa kanila. At syempre, haluan natin ng konting ano. Yung mga idol, haluan natin ng konting munggo mga idol, no. Yung nga. Ayun. At pipilihan pa natin ito ng mani idol mga idol. Ayun nga, no. So ito nga yung kakainin nila mga idol, no. Ayun na nga, no. So yun na nga mga idol, no. At ipapakain na natin ito mga idol. Yan. Napakasarap ng ano nila ngayon mga idol, mga pagkain nila mga idol, no. You know, flyer mix na yun, may mani. At inalawan natin na may munggo at mayroon sunflower. So yun, pakain natin sa kanila mga idol. Pakain natin sa mga warrior natin, no.
Huwag ka na rito. Yan. Kumain ka. Kumain ka ng kumain. At yun nga, no? Pagkatapos sila kumain, mga idol, na papayalagay natin ng tubig, mga idol, no? At yung tubig nila, mga idol, lalagyan na rin natin ng ano, mga idol, lalagyan na rin natin ng electrolyte. Electrolytes, mga idol. Buburo natin yun na papayin natin sa kanila para mas mawala stress nila sa biyahe. Kasi yung mga ibon kasi, mga idol, lulain. Nalula yan, mga idol, pag di napainom ng gamot. Yung mga idol, ready na natin sila ng mga gamot, mga idol, kasi yung ano, mag-ano na tayo, mga idol, magkakarga na tayo ngayon, mga idol. Ayun nga, no? So ngayon papakita ko sa inyo, mga idol, yung ginagawa ko ng mga idol. Yung ginagawa kong ano nila, pabaon sa kanila, mga idol, no? Pabaon sa kanila. Yung mga idol, no, ano ko na, mga idol, minitig ko na yung dalawang mga idol, no, na kung sakaling medyo maligaw sila, yun, may mapa tayo, mga idol. Yan, may mapa tayo. Kung medyo maligaw sila, may mapa tayo na magagamit nila pauwi rito, no? Meron tayong mapa na ano na gagamitin nila para hindi sila maligaw, mga idol, no? So yun na nga, mga idol. Ayun na nga. Ayun na nga, mga idol, na at yun nga natin ipapakain natin sa kanila ngayon, mga idol, no? At yun na nga, mga idol, na pagkatapos sila kumain, papainumin natin sila ng gamot. Pagkatapos ibibiyahin na natin sila, mga idol, no? So maaga tayo mag-load ngayon, mga idol, para ano, iwas tayo sa pila. Sobrang daming tao kasi, mga idol, mga idol. Hindi naman marami, no? Matagal kasi yung pila kasi dahil sa derby at marami nagpapa-sticker, kaya yun. Kaya kailangan maaga tayo doon. Mamatraffic pa tayo sa daanan. So yun naman, mga idol, no? Painumin na natin sila, mga idol. Yan, tubig kanal, mga idol, no? Yun naman, no? Dito lang. So yun naman, mga idol, no? At yan, papainom na tayo, mga idol, pabaon sa kanila, mga idol, no? Yun, ideal, mga idol. Tapos dalawang calcium lactate. Malikot. So yun na nga, no? Lipad-lipad din siya, mga idol.
So yun na nga mga idol, no? At syempre kita-kits tayo dun sa loading station at papunta na kami mga idol. So yun na nga, finally mga idol, no? So dito na tayo ngayon mga idol at patatarian na natin ito mga idol, no? Mga idol na, so wala pa ganun nagkakarga mga idol, siguro baka nasa trabaho pa mga idol, no? At walang problema kasi hanggang alas 9 naman to mga idol, no? Kita mo yung luwang. Yun na nga mga idol, no? Masyado pang maluwag mga idol, so hinintay na lang yung iba. Di pang malakas. At talpakan natin to, no? Ayun, mega shoutout sa pogi nating coordinator, no? At sa kanyang may bahay at kay Boss Nay, hindi kami shoutout sa inyo. O yan, no? At sana lang umuwi pa to. Brian A. Director. Ayun. Yun nga mga idol, no? Talagang enjoy na enjoy tayo ngayon kasi nasama tayo sa malalakas mga idol. Umabot tayo ng Calabria, no? Yan, 387 km distance mga idol. Medyo malalayo na mga idol at kinahayap na natin. MPC 04 din. PC Triple Crown. Wala, ano lang to? Ano ko na lang to? Wala naman, ano ko lang to? Magkatog ito. Masapalaran na siya. Ayun nga, no? Ano lang, pag-leader. Pang vlog. Ano mga idol, sasakay na natin. Ang dalawang buong pala yun. Taas. Nabalag mo pala yung champion, ha? So yun na ito na yung pangalawa, no? So kinabukasan na siya umuwi. Siguro mga idol, no? Baka nagano pa to, baka nag-Calabria na siya mga idol. 20 na. Kaya sakay natin uli. DJ 002. Okay na yan, idol. Sakay mo na, idol. Sabi na mga idol, may tari na. So sa patibayan lang tayo mga idol kasi yung ibon natin medyo tagilid yung nila, yung speed nila eh. Magkano saan, boss? Oh, donation para mag-lap winner ka naman. Baka may donation pala eh. Yung kay Dapat kayo naman pa sinabi may donation. Mumbai. Wait naman, hindi pa donation for ako. Sino sa mga kalapatids dyan, mga idol, no? Ito, mag-donate naman kayo rito para sa kalapatids natin. Mumbai, sino Mumbai? Yung Marjaron Panligan. Yung 40. Yung 40. Sa ito, pamasahe. May pang-UC pa ako mga idol. Mga idol, kita-kits tayo mga idol sa... Baga bukas mga idol, babiyahe pa lang sila, no? So sa linggo. Sa linggo bibitawan ito mga idol. So, abang-abang tayo mga idol, no? At happy flying sa lahat. Congratulations sa magpawi. So mga idol, bilad tayo sa araw ngayon mga idol. At yun nga, yun yung lap natin, no? Ayun nga na, at... Ayun mga idol, nakakanin mga ibon dito mga idol, nakakailang kasi ang daming rumuronda, no? At yun nga, time check tayo mga idol, no? 1:53. Yun nga, no, sana alas 2 or alas 3 dito na ibon natin. Kahit alas 3 okay na, masaya na tayo mga idol. Kasi lang wala pa mga idol eh. Yung nga, nabigla tayo kanina, akala ko ibon na natin kasi may isang dumadive sa loft natin mga idol. Asa lang dumiretso. Ayun nga, no, so patuloy tayo sa pag-abang mga idol. So yan, abangan sa tag-init mga idol. Yun nga, may dumadive doon idol, umiikot to. Mga idol, no, yun nga mga idol, yung binitawan doon yung ibon, no, sa Calabria 633. Yun nga mga idol, no, so kahapon mga idol, binitawan yung ibon 633. At yun nga mga idol, no, at naghintay tayo hanggang ngayon. At gulong talaga mga idol, wala talaga. At yun nga mga idol, siyempre bawi na lang tayo sunod na, no, bawi na lang tayo sunod na laban. Yung at marami naman tayong palaban dito. At yun nga, talagang hindi talaga pinalad mga idol. At talagang wala, ganoon talaga yung buhay. So mga idol, hanggang dito lang itong video na to. Maraming salamat sa inyo. Bye bye.